Sana bibisitahin mo kami dito. Kay gusto ko na kayo magkita. I miss you, ate. Very much. Miss you. Today is April 21. Urong dito ni, urong ni. April 21, 2019. Dito kami ngayon sa sasakyan. At kasama ko si, walang iba kundi si Nene. Ha? Wow, at sika si Baboy. Ayan, dito muna kami sa sasakyan guys kasi marami pang tao doon. Mamaya na kami aatake pag kami na lang matira para sa amin lahat ng food. Di ba boy? O, diba? Kasi kami yung, taga-ubos kami ng pagkain. Ayan guys, dito kami. Patugtog ka boy. Para magkanta-kanta tayo. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, your Boholana friend, Flora. And for today's video guys, papakilala ko lang sa inyo guys, yung bago kong kaibigan, taga Baguio. Si Marjorie. Ayan guys. Pero tawagin na lang po natin siyang Nene. Ayan. Interviewin natin siya guys. Okay lang ba na interviewin kita? Okay lang daw guys. Miss Marjorie. Ilang taon na po kayo ma'am? 13 na daw siya guys. Natawa siya sa akin. 13 na siya guys. Nahiya siya guys kasi hindi siya sanay na tawagin ko siyang ma'am. Pero dahil sa video na to guys, tatawagin natin siyang ma'am. Para naman kahit sandali maging ma'am siya, diba? Ayun sa ma'am Marjorie. Ano masasabi mo ma'am na dito ka nakatira sa Baguio? Malamig ba dito or mainit? Mainit po. Mainit daw po guys kasi hindi siya pwede pumunta dun sa tuktok, dun sa may park na hindi ko kasi kabisado ang Baguio guys kasi ngayon lang ako napadpad dito sa Baguio kasi para bisitahin ko tong friend ko. Nagkakilala kami nito guys sa Facebook. Kasi may Facebook siya guys, tapos in-add ko siya, tapos nag-usap kami, tapos naging friend kami, tapos na-decide ako na i-visit ko siya. Ayan. Yan si Marjorie. Tanungin natin siya guys kung anong message niya sa ate niya na hindi na niya nakita ng mga ilang years kasi hindi na pumunta dito sa Baguio. Ay, ate, nais na kita. Gusto na kita magkita. Magbanding-banding kasama si Papa ug si Buboy ug si Mami. Sana magkita tayo muli sa sunod. Sana pumunta kayo dito. I miss you very much. Very much, ate. Sana pupunta kayo dito. Bisita mo. Sana bibisitahin mo kami dito. Kay gusto ko na kayo magkita. I miss you, ate. Very much. Miss you. Thank you. Ayun guys, so narinig nyo guys yung message niya. Grabe nakaka-touch no, maramdaman na mahal niya yung ate niya. Sana kay ate Kakay, sana po bisitahin nyo po si Marjorie na miss na raw po niya kayo. Ayan, so yun lang muna guys sa ngayon. At God bless. At thank you for watching. Mag-thank you ka. Thank you very much, guys. Okay, yehey! Vlogger na si Nene na kaibigan ko. Bye-bye!